Bay, may nabalitaan ako. May package na dumating sa Love Radio? Ano kaya yun? Partner, may buong gishes na dineliver daw sa Love Radio booth. Sa'yo yata yun eh. Sa'yo lang naman lagi may nagpapadali yan. Kagaya niya, no? Hala! May chat sa akin yung Tambalan, no? Nag-chat din sa akin ng Raprapan. Sabi, uy, parang pareho. Okay. Sabi dito. May package na dumating sa Love Radio. Wait! Sandali! Ay, wait lang! Ano kaya to? Kaya. Meron na tayong silver play button! Thank you, Kabisyo! Walang hate! Love na! Always your number one. FM radio station. Love Radio.